Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamao Asset. Merienda kaya ngayon ano? Nagmerienda na ba kayo dyan mga suki? Kami, wala pa. Tubig lang muna. Nasa mid pa ako. Kung kailan ako mag-i-intro, nasa mid pa ako. Ulitin natin yung ating main topic this afternoon, mga minamahal nating tagapanood at pinaglilingkurang kababayan. Dapat bang itigil na ng DepEd ang K-12 na yan? Sabi ni Paranas Batch Samar, dapat naman talaga itigil na yan kasi may test na tayo. Bale, ang kinalabasan, nagdodoble na ang vocational klase. Ang K-12 extend para sa vocational courses. Humaba ng pag-aaral ng high school. Kasi din, ayan. Bakit Seymour ito? Wala namang ano. Ayan. Yan si Paranas Batch Samar. May ganung pangalan ano. Talagang panahon iba-iba ng klase mga pangalan ano. Sir Tito Porras, itong pagbago-bago ng disenyo ng edukasyon sa bansa ay kagaguhan ng mga policy makers. Walang malinaw na direksyon kaya pauga-uga ang gulugod ng ating bansa. K-12 ay tugon lamang sa needs ng multinational company siguro ito. Saan yan? Yes, ibasura na itong K-12 at idirehe ang edukasyon tungo sa pag-angat ng ating pambansang dangal. Oo nga. Alam niyo po siya ngayon, ewan ko baga, bakit parang ang dangal sa Pilipinas ay wala ng halaga. Dapat kasi ang lahat ng bagay nagsisimula sa mga namumuno. Kung yung nakikita sa namumuno ay marangal na pamumuno, it will cascade. It will surely cascade down to every home na mahalaga ang dangal sa bawat pamilyang Pilipino. Sa masiglang agrikultura, babangon ng Pilipinas. Yan ang sabi ni Sir Tito Porras. Oy, Sir Tito, sige, bukas kausapin nga natin dito ng live sa program si attorney ng Magsasaka Party List, ano? Kailangan nating suportahan ng tuloy-tuloy ang Magsasaka Party List dahil kami naniniwala, yes! Tanging sa pagsuporta po ng masiglang agrikultura ang pinakasusi ng pag-angat ng bansang Pilipinas. Food security muna bago tayo mag-isip ng mga kung ano-ano mga war na yan. Food security. At yung food security po, matutugunan ang problema po sa poverty, matutugunan ang problema po sa kabuhayan. Magandang hapon po sa mga taga DA. Buti nilang may DV Bauer, di ba? International Corporation na nagpapahiram ng puhunang walang tubo. Ba't hindi magawa yan ng DA? Sangkaterbang pera ng gobyerno? Sige po, train 1, 2, 3, 4. Utang pa rito, utang roon. Daming pera ho nila. Pero bakit ang nagpapautang ng walang tubo ay DV Bauer International Corporation pa? Isang pribadong NGO ng advokasya po ay tiyakin na walang magugutom na Pilipino at magkakaroon pa ng hanap buhay, makakabili ng murang pagkain. Ayan, ang isa sa mga patunay na buhay na mga patunay niyan ay si Sir Tito Porras ng Porras Swine Breeding Farm dyan sa Montalban. Manay Ginbert Brocales dyan sa Canada, sa napakagandang bansang Canada. Sana makarating din kami ni Clarence dyan sa Canada. Sa Canada? You wanted to go to Canada? Okay, sige. What else? Marami pa, marami. May isa pa tayong report, ano? Alam niyo naman si Mike Francisco.
Oo, teka, bago ang report pala, nais po nating ipakita sa inyo ang panawagan ng magulang at kapatid ng mga baby na tinamaan po ng sakit sa liver. Mga baby pa. O bago pa man ilabas po sa sinapupunan, may sakit na sa liver yung mga baby. At ito po'y kakaiba sapagkat ang tanging solusyon daw dito ay transplant. Diyos ko po, what I understand ay sino kaya itong tumatawag na ito? Sorry po sa tumatawag, hindi kita masasagot. Tawag na lang po kayo ulit, bossing, kasi naka-live ako, hindi kita masasagot, hindi kita makakausap. Alright, bago pa man ipanganak, isilang, may sakit na sa liver yung mga bata. And the only cure ay transplant. Oh. Ang pag-alis ng may sakit na liver at pagpalit o paggaling sa donor. At hindi po biro ang halagang kailangan. Panoorin po ninyo ang panawagan ng ilan sa kababayan po natin mula po sa Cordillera. Hi, this is Eden Kawang, Tamawan Village Artist. Ako po ang organizer ng Villari at Isha Fundraising po. So ngayon po, may concert for ako po kami sa Villari at Isha Babies. Ang mga babies po ito, needing liver transplant, urgent na liver transplant. So ang pinaka mababa lang na liver transplant is sa India lang po, which is 2 million. So ang 2 million po napakahirap pong i-fundraise po ang 2 million. So may 5 babies kami na candidate for liver transplant. So kulang po yung kahit po mag-fundraise kami. Po, umihi po ako ng tulong para sa kapatid ko pong si Cara na may sakit po na biliary atresia po. Kailangan niya po ng liver transplant this year na po kasi more than 1 year na po siya. Then urgent po yung operation niya po. Hindi po yung puso niyo po para tumulong po. Maraming salamat po sa tutulong sa amin and God bless po. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Doon po sa mga nanonood po sa atin na may kakayanang tumulong sa mga batang may liver disease, no? At transplant lamang po ang tanging paraan para mabuhay, may ligtas po sa tiyak na kamatayan yung mga babies. Pwede nyo rin pong padaanin dito sa Leadernos Philippines office ang inyong pong mga tulong. At yan po ay makakarating po ng buong buo sa mga pamilya po ng mga babying may sakit na liver. Manoy Jenbert Brucales, ito nasa medical profession dito si Manny Jenbert sa Canada. Liver disease, Manny Jenbert. Mga bata sa Cordillera ay pinapanganak, may may sakit na sa atay, no? Yellow. I was not able to see the babies. Nakaharap ko lang yung magkapatid, yung magulang. Yellow daw ang mga bata kapag nilabas sa sinapupunan po ng nanay. Tuloy tayo. Yung grupo naman ng Heroes Alliance, ulitin ko yung mga nais pong tumulong sa mga may sakit na babies. Pwede niyo pong idan dito sa Leadernos Philippines, si Corstro, ang inyo pong mga tulong. At yan po ipaparating po natin agad-agad. Magkano man po yan, malaking tulong po yan para po sa mga nangangailangang babies na maoperahan at magkaroon po ng transplant. Diyan naman po sa Salambao, sa Ubando, yung nasunugan po dyan ng summer kasi, hirap pa yung mga pamilya para sa mga pambili po ng school supplies. So yung Heroes Philippines po, Heroes Alliance po ay nananawagan din po ng ayuda. Ito po, panoorin po muna natin yung kanilang panawagan para doon po sa mga may kakayanan din na tumulong, umayuda, dumagdag po ng pambili ho ng papel, lapis, ballpen at iba pang kailangan po ng mga estudyante. Ay sa June 9 po ito, no? Ngayon po ay June 3. So June 9 will be Sunday. Yan. May time pa naman, may 1 week pa.
konti na lang yata ang kakulangan. So, ano naman pong tulong na mayabot po ninyo sa Heroes Alliance. Nandiyan naman po yung yung mga contact numbers. Doon po sa walang maiabot na in kind or pera, pwede rin po ang volunteers para i-facilitate po yung distribution ng charity niya na Adapt a Child for a Day. Diyan po sa Lambao Elementary School sa Lambao, Bulacan. Ayan, thank you sa mga tutulong. Thank you so much. At yan po ay sa panguna ng ating Operations Head ng Leader News at chairman naman po ng Heroes Alliance, Engineer Oliver Licop. Ayan, maganda yung mga ginagawa po nila, mga charity. Patuloy ang pagtulong. Isa pang report, mga kaibigan, ng ating panoorin. We only have, Diyos ko po, 55 seconds na lang oras natin. Report! Pa rin ang dala ni Mike Francisco, kagandahan pa rin ng mga binibining Pilipinas. Binantayan ni Mike Francisco. Yes, Mike, go ahead. Magandang hapon po sa lahat na nanonood ng Leader News Philippines, Kamaong Asero. Narito po tayo ngayon sa Novotel Cubao para abangan natin ang Binibining Pilipinas Grand Parade of Beauty. So, grabe. Mamaya makikita natin yung mga kandidata, no? Paparada sila rito. Hindi pa namin alam kung ano yung susuot nila, pero sigurado ko mag-garbo yun. So, panoorin natin to at kapanayin natin ang mga ibang mga fans, mga supporters ng kandidata. At anong masasabi nila tungkol dito sa kanilang kandidata para sa Binibining Pilipinas. Panoorin natin to. Nagpasiklaban ng mga kandidata at fans sa Binibining Pilipinas Grand Parade na ginanap noong nakaraang Sabado sa Araneta Center. Joanna Carla Saad, 26, Dumaguete City! Kahit maulan ng panahon, tuloy pa rin ang parada, suot ang swimwear ng sikat na designer na si Doms Ramos. Tinanong din namin ang ilang fans ng mga kandidata at narito ang ilan sa kanilang pahayag ukol sa kalakasan at kalamangan ng mga kandidata nila ngayong taon. Ano ba masasabi niyo sa kandidata niyo? Ay, masasabi ko lang na palaban din naman ang kandidata namin at sana makuha niya yung corona ng Binibining Pilipinas. Ano mo ba yung corona sa palagay niyo nararapat para sa kanya? Siyempre, Binibining Pilipinas Universe. Ayun. So, kumpiyansa kayo na makakapasok siya sa mga... Yes, 101%. Ayun. Maraming salamat, sir. Thank you. Boss, magandang hapon, boss. Tawag nyo, ask ko lang, boss, bakit nyo po sinusuportahan si Pilipinas? Kasi last year siya yung Binibining Pilipinas first runner-up natin. So alam ko ngayong taon, malagang pa ang chance na makuha niya yung Binibining Pilipinas Universe. Ano po ba sa palagay nyo ang kalamangan niya sa ibang kandidata? Una yung beauty. Pangalawa, gano'n, may gano'n siya. Pangatlo, medyo improve na yung catwalk. Okay. Ano po ba yung nararapat na corona para sa kanya? Binibining Pilipinas Universe. Yun. Sa palagay nyo, makukuha niya ngayong taon yan? Makukuha 100%. Okay, maraming salamat, sir. Sino? Si Tiglo. Okay. Magandang hapon, no? Sagot. Ask ko na lang. Okay. Ask ko na lang, sir. Ano po ba ang kaibahan ni Emma Tiglao sa ibang kandidata? Bukod sa lahat, hindi siya gumagamit ng filter. Yun lang. Natural beauty. Okay. Ask ko lang din. Ano sa palagay mo naman ang corona na nararapat sa kanya? Sa kanya na Miss Universe. Ano ba? Okay mo na Miss Universe. Next question. Kumpiyansa ba kayo na makukuha niya? Panglagita! Yes. Yan, yun. Kamsang Sagon! O, yun. Okay, sir. Magandang hapon, sir. Tawag dito, ask lang namin, sir, bakit niyo po sinusuportahan si Madam? Sinusuportahan namin si Maria Isabela Galeria para Mantong Sorsogon. Sana proud kami sa kanya at dinala niya ang aming
bayan, Matlog, Sorsogon. Okay, sir. Ang gobernador ay si Jesus Calero. Okay, sir. Magandang hapon po. Galeria, kamag-anak. First kasi. This is my niece, pamangking ko. Okay, sir. Sir, ask ko na lang din, sir. Bakit, ano po kaya yung sa palagay yung lamang niya at the other candidate? Si Isabela Galeria is brain and beauty. Brain and beauty. Yeah. At kung kukoronahan naman siya, ano naman po kaya corona nararapat sa kanya, sir? Miss Universe. Para sa amin, na chewin niya, proud kami na makuha niya yung dapat na corona. Oo. Opo. Miss Siyempre, Universe. di ba? Oo, Miss Universe. Oo. Kumpiyansa po kaya na may makukuha siya corona o yung Miss Universe yan, sir? Kumpiyansa kami. Kumpiyansa kayo, Oo, sir. kumpiyansa kami sa Dahil batang sa talino to. at ganda niya, sir. Sir, maraming salamat, sir. Ha? Salamat din, salamat. Samantala, tinanong din namin ng mga ilang winners ng Binibining Pilipinas 2018 kung ano ang message nila sa mga candidates at sino ang mga best nila ngayong taon. Pati na rin ang mga ilang kandidata kung ano ang paghahanda nila sa Coronation Night ng Binibining Pilipinas 2019. Kailangan meron. Have fun, girls! Any message to all the girls? My message, just be yourself. The final night's coming up. Just be yourself, enjoy the process, and just have fun. Be present as much as possible. Do you have a personal favorite who will soon represent the Supercontinental? No, I mean, you know what? It's a tight competition. Everyone can be winners. So I just wish them all the best. Good luck to everyone. Alright, thank you. Thank you so much. Well, kinakabahan because it's just a few days more in its coronation night, so I am here inviting everybody, girls. I hope you come and watch and support us on June 9th. Ano ginagawang paghahanda for the coronation? Diet, mentally, physically, and spiritually, kailangan ko yan. Mula rito sa Araneta Coliseum, Cubao, ako si Mike Francisco Nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin muna natin bago kumakaligtan po si amigong Second Lieutenant Marine Engineer. The Marine Engineer, a friend of ours na nasa barko ngayon, Engineer Nelson Kindipan. Ayan. Engineer Nelson, hi. Yung ating Second Lieutenant na pinopropagate po sa mga bata na mas magandang mag-enroll po sa Philippine Merchant Marine Academy Narciso sa Zambales. Napakaganda sa eskwelahan po yan. Doon po sa mga katatapos po ng high school, bay napakaganda pong makapagtapos kayo ng pag-aaral po dyan sa PMMA, Philippine Merchant Marine Academy. Pagtapos po ninyo dyan, insigida second lieutenant na po kayo. Pwede kayo sa Philippine Coast Guard, Philippine Navy, pwede kayong mag-commercial vessel. Salat, pwede daw kayo US Navy, kagaling, ano? Fourth year ka pa lang, may sweldo ka na. Galing eh. So, kaya lang, physically, mentally, emotionally, lahat dapat ay pumasa ka. Yan. Engineer Nelson Kindipan, na kaibigan po natin at ginagabayan yung mga bata, mga gustong pumasok po sa PMMA. Thank you, sir. At pahabol po na anunsyo po sa mga nice magkaroon ng ekstrang hanap buhay. Ano po? Sabi ni Sir Tito Porras, good day mga ka-farmilya. Yan, ka-farmilya. Bago ito naghahanap po ang Magsasaka Incorporated na mga interesadong maging bahagi ng Swine Fattening Livelihood Program. Ulitin ko naghahanap po ang Magsasaka Incorporated ng mga interesadong sumali po sa Swine Fattening Livelihood Program. Requirements, malapit po sa Magabe, Calatagan, Lian, Balayan sa Batangas. Ang mga bayan ito, mga bayan sa Batangas, Magabe, Calatagan, Lian, Balayan, dyan po sa lalawigan ng Batangas. Areas,
May existing dapat na kulungan ng baboy, at least 20 square meters ang sukat. Sa mga interesado, maaari po kayong tumawag o mag-text sa 0926 614488 or sa 0917-312-0927. Maraming salamat po. Yan po ay pa-anonsyo ni Sir Tito Porras ng Porras Swine Breeding Farm dyan sa Montalban, Rizal. Ayos na! Okay. Special mention sa ating viewer din sa Baguio City, si Ma'am Jen, ang may-ari po ng Auto Parts. Auto Plus. Bilihan po yan ng tindahan. Yung negosyo po niya ay mga spare parts ng mga sakyan na dihamak na mas mura daw siya. Yan, mas mura ang kanya mga paninda dyan sa Baguio City. Balikan na po natin ang ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. Pagsusuot po ng uniform ngayong araw po ng Lunes, January 3, hindi pa raw po mandatory ayon po sa DepEd. 7 katao po patay sa vehicular accident sa mga magkakaibang lugar sa bansa. Bangkay naman ang dalagita, natagpuan sa loob ng sako sa Negros Occidental. Kagawad patay, isa pang kagawad sugatan sa pamamaril sa Cotabato. Dahil na videohan suspect sa pangmumulisya sa bata, huli! 6 na presong pumuga naman sa Antipolo Jail, hindi pa rin po nalalambat. Kapakabos, kinasuhan po ng alkalde ng Cebu, 2 gwardiya arestado. Kawawa naman po yung gwardyang naaresto, yung mga tarantadong may pakanaan ng pangluloko. Pakimbot-kimbot kung nasa mga resort siguro, mga nasa 5-star hotel. Yung gwardyang naaresto. Wala namang kinalaman yata yung gwardya. Kahit may kaso naman, Congressman Siao ng Iligan, humihirit po sa Sandigan Bayan siya po'y payagan sa kanyang Europe business trip daw. Police at Marine Escorts ng Tulfo Brothers tinanggal na. Masagwang ugali ni Erwin Tulfo, sanhi daw ng pagbawi ng police escort ayon po sa PNP Chief. Sino ang PNP Chief? Siyempre, si Director General Al Bayalde. Pag-recall naman ng AFP ng mga bodyguards ng magkakapatid na Tulfo, kakulangan daw ng mga sundalo ang dahilan. May sinasabing dahilan lang. Pero ang totoo niyan, may ibang dahilan yan. Alam na. Mga COMELEC officials sasampahan naman ng kasong impeachment dahil daw sa anomalya sa halalan. At trainer plane bumagsak po sa Tarlac City o sa Tarlac. 2 sakay, buti na lang ligtas. Mga kaibigan, sa ating tanong sa bayan, dito naman tayo sa isang camera natin. Sa ating tanong sa bayan, dapat na bang itigil ang K-12 program po ng DepEd? Well, sa mga sumagot po sa ating survey question, sa ating palatuntunan, lumalabas mga kaibigan, 98%. 98%. Mas ginugusto po na i-abolish na lang po yan. At ang sinasabi po nila, ito ay dagdag pahirap, mas lalong tumatagal ang mga bata sa loob ng eskwelahan, at siyempre, dagdag gastos. Para bagang ang dating ay pabor lamang po ito doon sa mga may sariling pribadong eskwelahan. Siyempre, dagdag negosyo, dagdag kita. Pero po doon sa mga nagpapaaral na bata, dagdag gastusin. Ano? Nga lang, ang sabi naman po ni Ma'am Olive Aceron Forlales, yung K-12 ay parang yun yung ating pang-equalize sa mga industrialized countries na lahat may K-12, K-11. Na para bagang kapag hindi nakapagtapos ng walang K-12 ay inferior daw po tayo. Ayan. Pero sa mga nagdaang panahon, mga kaibigan, hindi po naging inferior ang mga Pilipino when it comes to showing the skills, the competency sa kanilang mga pinasok na trabaho even abroad. Kaya nga sa abroad po ay ang mga skilled workers ng mga Pilipino ay gustong-gusto ng mga employers. Ayan. O kaya lang, siyempre, when it comes to competition, mga kaibigan, lalo ngayon, nag-Asian integration na. Yung mga incheck, dinagsana ang Pilipinas. Sinasabi ng ilang ungas na taga-gobyerno, dahil daw ang ibang trabaho ng
sa Pilipinas ay hindi daw kaya ng Pilipino. In-check lamang daw ang makakakaya. Mga ganun, ano? So, meaning, kailangan po nating tunay na ihahanda dapat. Ihandang maayos ang ating mga mag-aaral sa tunay na buhay, no? But still, mga kaibigan, the argument between ano ba talagang mahalaga? Yung haba ng stay sa loob ng classroom at sa loob ng paaralan o yung kalidad ng itinuturo at edukasyong ibinabahagi po sa mga bata ang mas importante. Only the parents knows kung ano ang maganda sa mga bata. Sa ngalan pa rin po ng buong persa ng Leaderdos Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, mga kaibigan, ng programang Kamaong Asero na napapanood po worldwide, ang programang walang yabang, ang programang hindi kailangan magmura, pero marami pong natutulungan. Ito po ang programang inirerespeto ang Kamaong Asero. Neerol na kami. Kasama natin sa studio si Broadcast Officer Clarence Andaya. Salamat sa ating mga reporters na nag-ulat po sa araw pong ito. Again, I'll see you tomorrow again, mga kaibigan. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, Cheryl na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.